isa pang kakausapin live mula sa MMDA. Kasama natin si Ramon Santiago from the Metropolitan Manila Development Authority. Mon, are you there? Yeah, Walter, good afternoon. Mon, mga 2 hours nang nakalipas mula nung sinimulan yung drill. How was it so far? Well, so far, is sa mga initial items na tinetest namin, establishing yung link up with the different quadrants from the Metro Manila EOC dito sa Camp Bagong Diwal, Sikutan. So far, after 2 hours, we were able to establish the contact with all of the quadrants. So, pati communications, it's already up, and we were able to get information from the ground. Director Mon, this is Rupert. Magandang hapon po. Hi, Rupert. Yeah, good afternoon. Maraming salamat sa inyo. Inumpisahan niyo po yung establishing communications with other quadrants. Anong mode of communication po ang ginamit niyo? Kasi marami po tayong nare-receive parati na ganyang inquiries na pag nag-earthquake naman, wag social media, wag ang SMS. Ano po yung procedure na ginawa niyo? How did you establish that communication sa... So, sa amin kasi, base talaga sa plano namin, we will use BHF communication, yung radio communication. So, hindi kami dependent talaga sa internet, hindi kami dependent sa cellphone or even landline. So, talagang, eto medyo nasisimula namin practice na yan last year pa at saka yung previous year, and we're only trying to improve on that, and we're now checking kung maglipat kami ng at hindi pa talaga sineset up, saka mo palang isa-set up simula nung lumindol, tinitingnan namin kung gaano katagal at gaano kabilis ma-set up immediately. Okay. Matatapos na yung araw, yung iba ay nag-wrap up na ng kanilang mga drill pero hindi pa tapos. In the next 3 days, ano pang mga inaasahan natin sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila? Yung dito sa yung mga command and control na set ay patuloy lang na gaganapin ito, no? Pag tatapos ito hanggang linggo ng tanghali, ang habol lang natin talaga diyan ngayon, yung paano ba nagre-report at tumatanggap ng report sa bawat isang ang bawat isang quadrant or Business Emergency Operation Center. So, ini-exercise yan, pati yung procedure ng pag-log ng mga information at saka pagpasa doon sa mga kinaukulan na siyang gaganap naman ng tungkulin para aksyonan yung mga natanggap na ulat. So, magtutuloy ito hanggang Sunday na not necessarily may movement kayo makita, pero at least yung informasyon yung nagpapalit-palit. At the same time, bukas naman, inaasahan natin, isa level naman ng mga komunidad at saka yung ating mga reservists, magsasagawa rin sila ng mga mobilization assembly test. So makikita rin natin na kung paano naman gagalaw at tutugon yung mga ibang sektor pa natin para makita natin kung ano ba yung mga resources na magiging pwedeng available, no? At makakatulong sa pag nagkaroon ng isang malawak na pagtutulong. Rupert, there's another question. Rupert? Director Mon, pag-usapan din namin kanina yung stats na present mo nung Agos Summit with regards to the collapse structures that might incur during the 7.2. Sabi nyo nga po, approximately that will be 100,000 plus collapse structures. Yung mga karamihan, kabahayan. Pag ganun kalakas, ha? Pag ganun kalakas. Opo, sa 7.2. At saka West Valley Fault ang origin. Opo, in terms of capacity, sabi nga po natin, nabanggit nyo rin na you're mobilizing a volunteer K9 corps to respond to the search and rescue efforts for the collapse structures. Baka gusto nyo pong banggitin yan or i-explain yan sa audience natin. Bali, sa kanila naman, ang requirement sa kanila. Director Mon, may scenario ba yung K9 SAR? Mayroon bang participation ng K9 SAR team nyo ngayon sa scenario? Meron. Pero ang sa kanila, ang guidance sa kanila, lumindol, na inabot sila kung saan man sila, ang gagawin nila, kinakailangan protektahan nila yung sarili nila, uuwi sila sa kanya-kanyang bahay, i-check kung then ihahanda nila yung kanilang mga kakailanganin. At saka yung kanilang mga aso. At kinakailangan simula mamaya o hanggang bukas, ang target sa kanila, ang binigay na target
time frame sa kanila, dapat makarating sila doon sa quadrant kung saan sila mag-check-in not later than 8 a.m. Tapos, mula sa quadrant, makakatanggap na yung quadrant ng kung mga request at ang gagawin doon, itatas sila at i-deploy sila kung saan man lugar mangangailangan ng aso. So, maipapractice nung iba. Yung iba naman, yung mga nagsisimula pa lang mag-training sa amin, eto ang kanilang participation dito, nagkakaroon na silang familiarization, unang-una doon sa mga kung saan ba yung staging area, kung saan sila mag-check-in. Tapos, nagkakaroon na rin sila ng idea kung ano yung mga proseso na isinasagawa. Then, tutuloy lang nila yung kanilang dapat na training na magtuloy-tuloy lang yan, no? Para maging bahagi sila ng K9 Core. Okay. Kung tatasahin natin yung exercise this morning, Director. This afternoon, I mean. Yes, how would you describe the drill? This is the third time you're doing this. How different was it? How effective was it? Well, dito, insofar as this particular drill is concerned, medyo nabawasan, sa side ng MMDA, unang-una, hindi na yung kagaya dati na yung mga resources na gagamitin mo, nandun na, nasa tabi, nasa kabilang kanto. Ngayon talagang nagsimula sila kung saan sila inabot ng bintol. So medyo nagkakaroon sila ng idea kung gaano katagal bago sila makatugon, no? Makaset up. Okay. At the same time, may mga ibang organization naman, including yung volunteers natin, private sector, nagsagawa sila ng senaryo at free-willing, spontaneous na tinitignan nila yung kakayanan nila. So, bukas, ito yung dagdag na natin, na makikita natin kung paano natin sasagawa yung mga bawat komunidad naman, barangay, paano naman sila makikilahok. Medyo mahaba-haba yung oras, may window of opportunity sila. Ngayon, ang isang makikita natin dito, kung may pagkakataon na dyan, miski mga kababayan natin, pwede nilang kalampagin yung mga barangay, yung mga village chief, pwede rin sila makilahok. Kasi dati-rati na-deprive ng opportunity na mag-participate ng gusto ang barangay kasi karamihan ng constituent nasa opisina, nasa iba-ibang may pasok, no? Bukas, kung kukonti naman, hindi naman siguro lahat may pasok, inaasahan natin na maraming at ngayon maraming makakalakok this time. At ngayon para yung community drill naman mabigyan ng pansin, Okay. Ngayon naman, ipauwi na yung mga galing sa kanilang mga pasok sa mga opisina. At maraming nag-participate, marami rin yung nainis, na-inconvenience. Anong message nyo sa mga na-traffic ngayon, na-inconvenience? Marami tayo nakukuha ng ganong reklamo rin. Konti lang naman ang natanggap namin na talagang ako, personally, yung mga nakikita kong yung kanilang sentimento, na ekstorbo, etc., bakit ganyan, siguro naman kung pagbabatayan natin yung ganito ba talaga mangyayari, medyo nag-iisip-isip din yung mga kababayan natin na miski na inconvenience sila, yung inconvenience na yun, pwede mag-translate into something positive. May plano nga ba yung pamilya? Paano nga ba ang pamilya mo? Paano yan kung walang komunikasyon? Di ba? So, may magbibigay daan ito para magkaroon ng mga na-examine natin yung individual at family preparedness. No? Maliit lang naman yung inconvenience na yun. Sa nakita naman namin, hindi naman talaga tumigil ng gusto ang trapiko. No? Maliban lang siguro yun sa talagang yung kung saan nagsagawa na isang malawakan drill. Pero overall, medyo palagay ko naman mas maraming nag-participate at naintindihan nila kung ano ba yung kahalagahan nitong drill na ito. Ayan, narinig ninyo sa mga nakikinig ngayon, nanonood, habaan natin ang ating pasensya kasi malaki rin yung magitutulong nito sa atin in terms ng safety. Thank you for joining us, Director Ramon. Yeah, walang anuman at maraming salamat sa pagbibigay daan sa amin para maipaliwanag kung ano itong ating ginagawa at anong kahalagahan nito. Director Mon, bago po kayo magpaalam, gusto ko rin sana sabihin na as of this time,
according to our social media team, meron na tayong 3.7 billion impressions on social media on Twitter. So isa sa mga, alam niyo po na namin na yung objective niyo na to raise awareness, na kaya kami sumusuporta is really to create this buzz for disaster. Yeah, maraming salamat. Magandang madinig yun. Nag-number 1 tayo sa Philippines, top trending topics at number 6 sa buong mundo. Okay. So that's a good indicator in terms of awareness. Okay, good luck sa inyong mga susunod na mga activities, Director. Yes. Okay, thank you. Okay, that was Director Ramon Santiago.